Oh, kumusta mga brad? Ah, kita niyo yung video ko na king crab. So magluto tayo noon. Luto tayo ng dalawa lang noon kasi masyadong marami yun. I-mukbang ko sana kaso si Mrs. ayaw niya. Hindi niya kayang ubusin ng dami daw. So, lutuin na. Magkuha lang tayo ng 2 piraso. Tapos gawin natin gataan natin. Lagyan natin ng squash or butternut squash, malunggay, tsaka yun. Yun ang gagawin natin. So tingnan nyo yung video ko sa crabs. Tapos yan ang titirahin natin. Alright? Oh, mga brad, magandang araw. Tingnan nyo ito. Kaya nyo itong imukbang? Fresh from the sea. Ha? Oh, galamay pa lang. Matatakam na kayo. Yes! Mukbangon na doon eh. Okay. Agukoy na. Hindi din agukoy, King. Ano sa agukoy ba yun, King?
So mga brad, yun yung ating inataan na crab with butternut squash and malunggay. Yun ang first menu natin sa crab na yun. Yung tungkol sa mukbang, hindi ko na lang mumukbang si Mrs. kasi napamukbangin, hindi na lang kasi hindi na maubos, ang dami. So sayang lang. So gagawa lang tayo ng mga menu nun. So bali, luto tayo ng luto ng crabs. Ako tikim lang kasi bawal yun. Bawal ang tatay. Gawin ko na lang noon is magluto ako, tas kung may time or mag-invite ako ng friends para tikim naman yun. Kasi pag nasa freezer yun, kung matagal yun, papangit yun kasi maganda yung fresh na lutuin na crabs kasi sarap, tamis. So yun ang plano ko nun. So abang na lang kayo mga brad sa mga gagawin ko sa crab na yun. Siguro magagawa pa tayo ng mga siguro mga 5 or 4 na menu nun. So abang na lang kayo kung ano susunod nating lulutuin doon. Okay. And tsaka nga pala, salamat pala sa mga nag-support sa akin, lalo na yung nag-subscribe, yung mga kabrad ko dyan sa Cebu. Shoutout pala nila ni Bart Amistad, Abraham Amistad at saka si Nilo Igot. Salamat sa mga effort niyo, Brad. At yung hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe kayo. Gagawa ng maraming video. Makita nyo yung mga buhay namin dito sa Bahamas. Minsan mag-fishing kami. Minsan ako may ginagawa ko dyan sa likod. Minsan magpanday. Minsan yung mga DIY na ginagawa namin. So, tsaka yung litsunan ko, tatapusin ko yun. Para maka-video naman tayo ng maglitsyon, paano maglitsyon. At maraming magagawa doon, mag-barbecue, mag-bake din tayo doon. Sa litsunan ko all purpose yun. So, pag matapos yun, magawa tayo maraming video. So again, salamat sa nag-subscribe. Yung hindi pa na-mention ko na nag-subscribe, mag-comment na lang kayo sa video ito sa baba para i-shoutout kayo sa next nating na video. Okay? So, again, salamat sa lahat sa na-subscribe at mabuhay kayo. God bless. So, hanggang dito na lang mga brad. See you next video na gagawin ko. Okay? Bye!